Clyde. Nauutol na sambit ng dalaga sa pangalan ng lalaking nasa harapan niya ngayon. Napakurap pa ito ng ilang beses, para lamang siguraduhin sa sarili na hindi siya nag-iilusyon, at totoong nasa harapan nga niya ang binata sa mga sandaling iyon. Clyde, anito at tila may sariling isip ang mga paa, at kusa yung humakbang palapit dito. Muling nagpakawala ng matamis ng ngiti ang binata, pagkway tumigil sa paglalakad isang di pa ang layo nila sa isa't isa. Hi! Clyde, bumalik ka na. For you. Totoo to. Walang halong biro. I'm here. I'm back. Mabilis na namalisbas ang mga luha ni Luciana, kasabay ng biglang pagtakbo palapit sa binata upang salubungin ito ng mahigpit at mainit na yakap. Kung hindi pa nakapaghanda si Clyde ng sapat na lakas, panigurado siyang sabay silang gugulong sa damuhan, dahil sa puwersa ng dalaga nang tumalon ito sa kanya. Nakakainis ka, alam mo ba yun? Humihikbi pang saad ni Luciana, habang nakakulong ang mukha nito sa dibdib ni Clyde. Mas lalong lumapad ang pagkakangiti ng binata dahil sa itinuran nito. I miss you too, love. God knows how much I missed you, bulong nito sa punong tainga ng dalaga, na animoy may ibang tao roon na makakarinig sa mga katagang binanggit niya. I hate you. Please don't. Narinig ko lahat ng sinabi mo kanina, kaya hindi mo ako pwedeng maging hate, anito. Bahagyang humiwalay ang dalaga mula sa pagkakayakap nito sa binata. Nakalabi na tinapunan ng tingin ang lalaki, pagkway pinunasan ng sariling mga luha. Pero maya-maya ay agad din naman siyang pinigilan ni Clyde, at ito na ang nagpunas sa kanyang pisngi. Can you please say it again, love? Request pa nito sa dalaga habang nakakulong sa kanyang mga palad ang maliit nitong mukha. Mahal kita. Mahal na mahal din kita, Clyde. Huwag mo na ako iiwan dito, ha? Aniya na parang batang nagtatampo dahil sa tinuran nito. Mabilis naman na umiling ng sunod-sunod ang binata, pagkway walang palem na inangkin ang nakaawang nitong mga labi. Halos pareho pang kinakapos ng hangin ang dalawa, nang marahang itulak ni Luciana sa dibdib si Clyde. I won't, not unless ikaw mismo ang magpapaalis sa akin dito. Pero tingin ko naman hindi mo yun gagawin, aniya habang nakatitig ng mat-aman sa mga mata ng iniirog. Mahal na mahal kita, Luciana. I'm sorry if I hurt you. I don't need an explanations. Sapat na sa akin yung bumalik ka, at marinig ulit mula sa iyo na mahal mo ako, putol nito sa iba pang nais sabihin ng binata sa kanya. Mabilis naman na kumunat ang noo ni Clyde dahil sa huling sinabi nito. Ulit, did I confess to you before? Tanong nito habang inaayos ang nagkalat na buhok ng dalaga. Inipit iyon ni Clyde sa likod ng tainga nito. I can't remember. Hayaan mo na. Basta ang mahalaga, malinaw na ang lahat sa atin ngayon, aniya. I love you, Clyde, saad nito pagkway muling nagsumiksik sa malapad na dibdib nito. Rinig pa ni Luciana ang malakas na pagkabog ng dibdib ng binata. Te amo mi amor, muling bulong ni Clyde, pagkway mas lalong hinigpitan ang pagkakayakap sa dalaga, na animoy natatakot na muling makawala ito sa mga bisig niya. Tanya, sigurado bang magkakaapo agad ako sa kaibigan mong iyan? Nakangiting tanong ni Don Ramon sa dalaga habang nasa Teresa ang mga ito, at natatanaw mula sa dikalayuan si Luciana at Clyde na masayang naglalakad at magkahawak kamay. Of course, Tito Ramon. I know na hindi ka bibiguin ni Clyde at Luciana. Mabuti kung ganun. At na rin akong masilayan ang mga magiging apo ko. Alam mo naman na iyon na lamang ang mapapaglibangan ko, anito na bahagya pang tinapunan ng tingin ang dalaga. Even me, hindi na rin po ako makapaghintay sa mga magiging pamangkin ko. Isali nyo na rin ako dyan, anang Viv na kararating lamang sa kanilang pwesto. May dala itong tray na naglalaman ng 3 baso ng juice, at sandwich para sa merienda nila. Merienda na po, Tito Ramon. Hayaan nyo nang magharutan ang dalawang yan sa labas. Alam naman natin kung gaano nila na-miss ang isa't isa. Saad pa nito habang inilalapag sa babasaging lamesa ang dala. How about you, Valerie? Kailan mo naman balak na magkaroon ng nobyo? Yuzisa pang tanong ng matanda sa kaibigan ng kanyang anak. Nako, Tito Ramon, wala po sa bukabularyo ko ang mga bagay na yan. Alam ko kasing sakit lang sa ulo ang mga lalaki. Kaya ko naman pong mabuhay na walang nobyo o asawa. Sanay na po akong mag-isa, turan pa nito. What, Viv? Life is so boring kung hindi mo man lang susubukan na makipagrelasyon.
At isa pa, sino na lang ang mag-aalaga sa iyo oras na tumanda ka na? Tanya, hindi boring ang buhay kahit pa wala kang kasamang tumanda. Saka, nandyan naman si Luciana, alam kong hindi niya ako pababayaan. Kapag tumanda ako at walang mag-aalaga sa akin, ayoko lang pumasok sa isang relasyon na alam ko naman masasaktan lang ako pagdating sa dulo. Walang forever, tandaan mo yan. Anito na tinapunan pa ng seryosong titig ang dalawang kausap. Tingnan mo si Tito Ramon, nagmahal siya noon sa mama ni Luciana, pero ano ang nangyari? Iniwan din siya, sumama sa iba, kasi nga walang forever. Pasensya na Tito Ramon, mabilis na paghingi nito ng paumanhin sa matanda. It's okay, hiha. Hindi ka naman namin mapipilit sa kung ano man ang desisyon mo. At gusto ko lang sabihin sa iyo, hindi naman lahat ng lalaki ay manloloko. Hindi lahat ng relasyon ay nauuwi lang sa wala. Sadyang pinagtagpo lang kayo ng tadhana, pero hindi kayo talaga ang para sa isa't isa, kaya may mga mag-asawa at nobya-nobyo ang naghihiwalay. I understand you, pero I hope na dumating pa rin ang araw na makita kitang masaya sa piling ng taong mahal mo, Anito. Sa halip na sagutin iyon ng dalaga, nagkibot balikat na lamang ito, at mabilis na dinampot ang isang baso ng juice at iyon ang pinagtuunan ng kanyang pansin. Love, mahinang tawag ni Clyde sa dalaga, habang nakasandal ito sa kanyang dibdib. Kasalukuyan silang nakaupo sa lilim ng punong mangga sa loob ng kanilang rancho. I love you, bulong nito at mas lalo pang hinigpitan ang pagkakayakap sa dalaga. Alam ko, hindi mapigilan ni Luciana ang pagsilay ng matamis ng ngiti sa kanyang mga labi. Hanggang ngayon kasi ay hindi pa rin siya tuluyang makamove on sa mga nangyayari. Napapaisip pa rin siya kung totoo nga bang nasa mga bisig na siya ng lalaking pinakamamahal niya. Baka mamaya niyan ay nananaginip lang pala siya. Let's get married as soon as possible, Luciana. Seryosong bulong nito sa punong tainga ng dalaga, ngunit naroon pa rin ang paglalambing nito. Maya-maya'y kumawala ang dalaga mula sa yakap niya, at nakangiting binalingan ang binata. Hindi na ako makapaghintay na maging asawa ka. I mean, baka magbago pa ang isip mo, at bawiin mo ang mga sinabi mo sa akin kanina. You know, gusto ko lang makasigurado na akin ka na talaga. Anito na biglang lumamlam ang aura ng mga mata. Tila bigla iyon nabalot ng sari-saring emosyon. Wala sa sariling umangat ang kamay ng dalaga, at dama po iyon sa kaliwang pisngi ni Clyde. Masuyong humaplos doon na siyang ikinapikit naman ito ng mariin. Natatakot ka ba, Mr. Clyde Lazardo Cervantes? Of course. Sino bang hindi? Ang tagal kong naghintay para sa pagkakataong ito. I can't bear to lose you, my love. I'm maybe cheesy right now, but my sun shines every time I'm with you. Every time I saw you, even from a distance, paghahayag pa nito sa tunay na nararamdaman para sa dalaga. Kulang na lang na itago ni Clyde ang kanyang sarili mula sa dalaga sa mga sandaling iyon. Paano, ramdam niya ang pag-iinit sa kanyang mga pisngi. Dahil sa nakikitang reaksyon sa mukha ng iniirog niya. It's you who can melt my knees every time I get close to you. Kulang na lang ay bumulagta ako sa harapan mo, dahil sa panghihina ng mga tuhod ko. Hindi ko alam kung ano nga ba ang ginawa mo sa akin, para tamaan ako sa iyo ng sobra-sobra, knowing that you're too young for me. Well, maybe they're right. Age doesn't matter, as long as we both loved each other. Anito pagkway agad ding sinundan ng pagpapakawala ng malalim na buntong hininga. Masuyo nitong ikinulong sa kanyang mga palad ang maliit na mukha ng dalaga. Dahan-dahan na bumaba roon ang kanyang mukha, at walang palem na muling inangkin ang mga labi ni Luciana. God knows how much he longed for those sweet kisses. Ang tagal niya ring hinintay iyon. Sobrang paghihirap ang ginawa niya, upang magpigil sa sarili at sa mga panaginip niya na lamang iyon maangkin. Pero ngayong hawak na niya ang dalaga, panigurado si Clyde na hindi siya mag-asawa na angkinin ang mga labi nito, kahit pa minuto. Te amo mi amor. Eres mi todo, Luciana. Mi vida, mi mundo. Te amo por siempre mi amor, bulong pa nito matapos na pakawalan ang mamula-mulang labi ng dalaga. Kunot-noo naman na napatitig ang dalaga sa mukha ng binata pagkway. I can feel how much you love me, love. But can you please stop using that alien words? Alam mo naman na hindi ako marunong sa Spanish anito na lamabi pa sa binata na siyang ikinangiti nitong lalo. I love you too,
tinekturan nito at walang palem na muling niyapos ang dalaga. I will always love you Luciana. Siguro nga tama ang papa mo. Mas nauna pa niyang nadiskobre kaysa sa sarili ko, na mahal na kita noon pa man. Buti na lang talaga at pakialamero ang papa. Kung hindi niya tayo inalok sa pabor niyang iyon, malamang natatanda na akong dalaga sa bundok, natatawa pang pagsanggayon nito sa binata. I doubt it my love. Dati pa man ay may pakiramdam na talaga ako, na ikaw ang mapapangasawa ko, kahit pa hindi ako inutusan ng papa mo na pakasalan ka. Actually, noong nasa Spain pa ako, ikaw ang laging laman ng isipan ko. Nagpaplano na rin ako noon na bumalik ng Pilipinas para pilitin ng Don Ramon na ipahanap ka. Pero, inuunahan lang ako ng matinding takot dito sa puso ko. Siguro kasi, hindi na mawala-wala sa isipan ko yung mga sinabi mo sa akin dati. Na isa akong magnanakaw. Ninakaw ko ang lahat sa'yo. Habang nabubuhay ka pa sa mundong ito, hinding-hindi mo ako mapapatawad. I didn't do anything Luciana. Wala akong ninakaw mula sa'yo. Anito na biglang naging seryoso ang tono ng boses, na siyang naging dahilan upang mapahiwalay muli sa kanya ang dalaga. Halos mag-isang linya na rin ang mga kilay ni Luciana, dahil sa labis na pagkakakunot ng noo nito. Pero maya-maya ay bigla rin namang naglaho iyon, at napalitan ng malungkot na hitsura. I'm sorry, tama ka nga, bata pa ako noon, kaya hindi ko maintindihan ang mga desisyon ng papa. Puro galit at pagkamuhi ang pinairal ko tuwing nakikita kita rito sa mansion. Lalo pa tuwing nakikita ko ang papa na masaya kapag kasama ka. But past is past Clyde. Naglaho na lahat ng galit, hinanakit at selos dito sa puso ko, magmula nang aminin ko sa sarili ko na mahal na kita. Please forgive me love. Aniya, mabilis nitong kinuha ang kamay ng binata, at pinagsalikop sa palad niya. Dinala iyon ni Luciana sa tapat ng kanyang bibig, upang gawaran ng masuyong halik, pagkway ikinulong sa tapat ng kanyang dibdib. I'm really sorry love. To tell you the truth, hindi naman ako nagtanim ng sama ng loob sa iyo dati pa. Siguro nagtampo dahil sa nasaktan ako sa mga sinabi at paratang mo sa akin noon, siguro tama ka rin. Magnanakaw ako, kasi, ninakaw ko ang puso mo noon pa. Mula sa seryosong hitsura nito, biglang sumili ang matamis at nakakalokong ngiti nito sa mga labi. Matapos sabihin ang huling mga kataga sa dalaga, sinabayan pa nito ng pagkindat na siyang ikinabunghalit ng tawa ni Luciana. Ang corny, but sweet. Tumatawang saad nito sa binata. I love you Luciana. Mahal din kita Clyde. Mahal na mahal. Anito at siya na ang kusang muling yamakap dito. Love, where have you been? Kanina pa kita hinahanap, anang Clyde ng pagkababa nito sa mataas na hagdan, ay siya naman ang pagpasok sa sala ng babaeng kanina niya pa hinahanap. Nagmamadali pa itong lumapit sa dalaga, pagkway humulik sa pisngi. Grabe, isang oras lang tayo hindi nagkita love, natatawa pang panunudyo ni Luciana sa nobyo, nakalabing asek nito. Alam mo naman na kung maaari lang hindi ka mawala sa paningin ko, kahit isang segundo lang ay gagawin ko. Sus. Oo na, mahal mo talaga ako. Of course. Wait, saan ka nga galing at kanina pa ako hindi mapakali kakahanap sa'yo? Nagpunta lang kami ni Viv sa rancho. Nakipagkita ako sa isang kaibigan, tugon nito. Agad naman na kumunat ang noo ng binata, dahil sa sinabi ni Luciana. Halos mag-isang linya na ang mga kilay nito, habang seryosong nakatitig sa nobya. Kaibigan? Sinong kaibigan? Si Tanya at Viv lang naman ang alam kong kaibigan mo, nagtatakang tanong nito. Remembered noong minsan na nagpunta tayo sa ilog para sana maligo. Tapos nawala ako sa itaas ng rancho, yung lalaki na sinasabi ko sa yung nakita ko na naging dahilan ng pag-iyak ko. Wait, what? Nakikipagkita ka sa ibang lalaki love? Putol nito sa iba pang nais sabihin ng dalaga sa kanya. Nakikipagkita ka sa ibang lalaki na hindi ko alam. Ang oo naman Mr. Cervantes. Nakipagkita lang naman ako sa kanya, kasi ibinalik ko ang panyo niya. Dapat nga mag-thank you ka sa kanya kasi pinahiram niya ako ng panyo niya, habang umiiyak ako noong iwan mo ako rito, anang Luciana na nakaismid pa sa binata. Maya-maya ay kinalas niya ang braso nito, na nakapulupot sa kanyang baywang at naglakad para tunguhin ang kusina. Agad namang napasunod sa kanya si Clyde. What? Did you cry? Hindi makapaniwalang tanong nito. Oo,
Sino naman ang hindi iiyak matapos mong magtapat sa akin na mahal mo ako, saka ka rin naman umalis at iniwan ako. Saad nito. Sa halip na sagutin ang dalaga, agad na nanahimik si Clyde habang nakamasid kay Luciana na abala sa paghahanap ng pagkain sa malaking refrigerator. Humakbang ito palapit sa likuran ng dalaga, at walang palem na niyakap ito. Natitigilan naman ang una. Bakit? I'm sorry love. I didn't know na umiyak ka dahil sa akin. And sorry din, nagselos lang naman ako bigla kanina nang malaman ko na nakipagkita ka sa ibang lalaki, na hindi ko man lang nalalaman. I mean, paano na lang pala kung may mangyari sa iyong masama? Hindi ba sabi mo noon, hinabol ka ng lalaking yun? Anong malay natin? Love, okay lang ako. Saka, hindi naman siguro masamang tao si Benedict. Kasama ko rin si Viv at Brix kanina kaya wala kang dapat na ipag-alala sa akin, anito matapos na putulin ang pagsasalita ng binata. Tinanggal niyang muli ang mga braso nito na nakakadena sa kanyang katawan, pagkway hinarap ito. Masuyong hinaplos ng dalaga ang pisngi nito. And you don't need to be jealous, kasi alam mo naman na ikaw lang ang mahal ko, nakangiting bulong nito sa tapat ng mukha ni Clyde. Mabilis namang gumuhit ang matamis ng ngiti sa mga labi nito, pagkway walang palem na sinunggaban ng halik ang mga labi ni Luciana, isang malakas na pagtikhim mula sa kanilang likuran. Ang naging dahilan upang agad na may tulak ni Luciana sa dibdib ang binata. Anong ginagawa niyo dyan sa refrigerator? Makahulugang tanong ni Tanya sa dalawa, habang nakapaskil sa mga labi nito ang nanunudyo at nakakalokong ngiti. Ha? Ano yung labi niya kasi? Ano ah? Kandautol na saad ni Luciana, at nahihiya pang nag-iwas ng tingin sa kaibigan. Bakit anong nangyari sa labi niya? Muling tanong ni Tanya na tinapunan din ng kakaibang tingin ng binata, habang kunwari ay abala ito sa pagtingin ng pagkain sa loob ng refrigerator. Ano kasi, nasubsob ang labi niya. Nasubsob? Saan? Sa akin, anang Luciana. Wala sa sariling napapikit ito ng mariin kasabay ng paglunok ng laway, dahil sa maling naging sagot niya. Maling-alinggang batukan nito ang sarili. Agad din namang napalingon sa kanya si Clyde. Nagpipigil ito ng tawa dahil sa hitsura niya. Pulang-pula ang mukha nito, habang hindi malaman kung saang direksyon ibabaling ang mga mata. Malakas na tawa ni Tanya ang namayani sa loob ng apat na sulok ng kasinang iyon, habang nakakalokong tingin pa rin ang ibinigay sa dalawang kaibigan. Kaya pala, sorry sa isturbo. Sige, naituloy nyo na yung subs-oven nyo sa kwarto, para naman walang isturbo, anito habang tumatawa pa ring lumabas ng kusina. Ramdam talaga ni Luciana ang sobrang init sa magkabilang pisngi niya. Lalo pa ng pagpihit niya paarap sa binata, ay nakangiti pa rin ito sa kanya ng nakakaloko. Kung pwede lang na magpakain siya sa marmol na sahig ngayon, para lang mawala siya sa harapan nito, ginawa niya na. Nahihiya talaga siya rito dahil sa mga sinabi niya. Bakit kang umingiti dyan? Idinaan na lamang nito sa pagtataray ang tanong sa binata. Because you're so cute, love. Iwan ko sa iyo, anang Luciana pagkway banirahan ng pagtalikod ang lalaki, at hahakbang na sana, ngunit mabilis namang nahuli ni Clyde ang isang braso niya. Wait, where are you going? Sa kwarto ko. Pwedeng sumama? Tanong nito na bigla na namang nag-iba ang mga titig sa dalaga. Ito gusto mo? Tanong din ni Luciana at itinaas ang isang kamao, para ipakita sa binata. Sabi ko nga, hindi pwede. Anang Clyde at mabilis pa sa 4:00 na binitawan ang kanyang braso. Muling isinara nito ang pinto ng refrigerator. Go ahead love, dito lang ako sa ibaba. Hihintayin kita, aniya. Napapailing at napapangiti na lamang na iniwan ng dalaga si Clyde. Wow, nice dress. Where are you going? Why are you wearing that dress? Nagtatakang tanong ni Clyde kay Luciana, nang makita niya itong pababa ng hagdan at bihis na bihis. Agad naman itong tumayo mula sa pagkakaupo sa mahabang sofa, at naglakad para lapitan ang dalaga. Bagay ba? Tanong nito sa binata. Perfect, nakangiting tugon pa nito, habang hindi pa rin inaalis ang pagsipat sa kasuotan ng dalaga. May date ka ba ngayon? Tugon nito. So, bagay na ba tayo para sa date natin ngayon? I mean, this is our first date kaya dapat lang na magpaganda ako. Oh, so, you're asking me on a date. Bakit ayaw mo? Of course not. Nabigla lang ako.
I'm not ready as you can see. And, you didn't ask me. Mr. Clyde Cervantes, pwede ba kitang ayain mag-date? Pagkway tanong nito kay Clyde. How can I say no to a lovely and sexy woman like you love? Sure, anito at mabilis na iminuwestre ang isang braso para alalayan ito. You're so beautiful tonight, love, bulong na saad ni Clyde nang makalabas sila ng mansion, at pagbuksan ng pinto ng kotse ang dalaga. Mas gwapo ka rin ngayon love. Thank you. Hope in. I can't wait for this date. Halos 1.5 oras din ang naging biyahe ng dalawa, bago narating ang lungsod ng Santa Isabela. Sa isang kilala at mamahaling restaurant sila nagpunta. Kakaunti ang tao na siyang dumagdag at mas lalong nagpa-romantic sa lugar. Sa lamesang nasa gitna ng kainan na iyon, dinala sila ng isang waiter na sumalubong sa kanila sa entrance pa lamang. Really? A reservation ha? Napapangiti na lamang si Clyde sa dalaga, nang malaman nitong kaninang umaga pa pala nagpa-reserve ng magandang spot si Luciana para sa kanilang dalawa. Gaya ng sabi ko sa iyo kanina, this is our first date. And I want to make this night memorable. Isang beses lang nangyayari ang first time sa buhay natin, kaya gusto kong gawin na sobrang espesyal ang gabing ito, aniya. Bakit parang pakiramdam ko may surprise ka para sa akin love? Sa halip ay saad nito, habang nagtataka pa rin ang ekspresyong nakapinta sa mukha nito. Do you think so? Balik na tanong nito. Well, hindi ko naman sinasabing magaling ako manghula, pero, yeah. I have this feeling, aniya na sinagot lamang ni Luciana ng isang ngiti. Maya-maya ay dumating na rin ang pagkain na in-order ni Luciana, para sa kanilang dalawa. Gusto sanang magtanong ni Clyde sa dalaga, kung tama nga ang hula niyang may surpresa ito para sa kanya, ngunit pinigilan na lamang nito ang sarili, at ayaw niyang pangunahan ang gagawin nito para sa kanya kung sakali man. Bakit kanina ka pa panay ngiti sa akin? Tanong ni Luciana sa binata. Nothing. Iniisip ko lang kung birthday ko ba ngayon, para maghanda ka ng isang surprise para sa akin. You know, I can't help myself but to think about it. Gusto mo na bang malaman? So, mayroon nga, gusto mo na bang malaman? Ulit na tanong nito kay Clyde, habang nakangiti pa rin ng matamis. Try me love, maybe starting tonight, I might gonna love surprises, anito at binitawan pa ang hawak nitong kubyertos pagkatapos ay dinampot ang isang handkerchief. At pinunasan ang labi nito. Samandal sa likod ng upuan habang hindi pa rin inaalis ang paningin sa dalaga. Hindi ko alam kung saan at papaano ko sisimulan to. Pero gusto ko muna sabihin sa'yo na mahal kita Clyde. And thank you for loving me back. Masaya ako na nauwi tayo sa sitwasyong ito sa kabila ng lahat ng pinagdaanan natin noon pa man. Hindi ko rin alam kung paano ko to gagawin ngayon. But here I am, gusto ko pa ring gawin ito. Ayoko naman kasi na ikakasal tayo nang wala man lang proposal na magaganap sa pagitan natin. And I don't think na kaya ko pang maghintay sa gagawin mong proposal para sa akin kung mayroon man. Kaya, ako na ang gagawa. Alam ko naman na mahal mo ako at wala kang dahilan upang hindi ako pakasalan. Pero gusto ko pa ring magtanong sa'yo, anang Luciana pagkway tumayo mula sa kinauupuan nito. Mula sa shoulder bag nitong dala kanina, may inilabas ito roon na isang maliit na kaita. Bagay na mas lalong nagpawindang sa binata. Hindi niya inaasahan ang mga ito. Hindi niya inaasahan na gagawin iyon ni Luciana sa kanya sa gabing iyon. Sa totoo lang, nasa plano niya na ang proposal niya para sa dalaga. Iyon nga lang sa susunod na linggo pa, dahil hindi pa tapos ang singsing na pinagawa niya. Naunahan siya nito. Love, anang Clyde at mabilis na tumayo mula sa kanyang pwesto para lapitan ang dalaga. Just let me okay? Saad ni Luciana nang magtangka si Clyde na kunin sa kamay niya ang maliit na kaita. I love you Clyde. Hindi ako perpektong babae. Hindi ako ganun kagaling magluto. Hindi ako ganun kagaling gumawa ng gawaing bahay. Hindi perpekto ang ugali ko. Hindi rin ako sigurado kung habang buhay na magiging masaya lamang tayong dalawa. But still I want to be your wife. I want to be with you for the rest of our lives, saad nito. You know my attitude Clyde. I know, paiba-iba ang ugali ko, at hindi ko maipapangako sa iyo na lagi tayong magkakasundo sa lahat ng bagay. I know,
And I already accepted all your flaws, love, kahit ikaw pa ang habang buhay na masunod sa ating dalawa. I don't care. So, pakakasalan mo pa rin ako? Tanong nito sa binata, na hindi niya man lang namamalayan ang pagpatak ng kanyang mga luha. Sa halip na sagutin ni Clyde ang kanyang tanong, inisang hakbang nito ang natitirang espasyo sa pagitan nila. Kinuha nito ang maliit na kahon mula sa kanyang kamay. Ako dapat ang nagtatanong yan sa'yo. Anito at walang palem na lumuhad sa harapan niya. Mahal na mahal din kita, Luciana, I will love you forever. Will you marry me? Yes. Tipid at mabilis na sagot nito, pagkway inilahad ang kamay sa binata para isuot sa kanya ang singsing. I love you, bulong ni Clyde sa kanya, matapos nitong isuot sa palasingsingan niya ang mamahaling engagement ring na bigay pa ng kanyang ama. Walang palem na sinakop ang kanyang mga labi, pagkatapos ay ikinulong siya ng mahigpit sa mga bisig nito.